Hi mga amiga! Welcome back to my channel. So for today's video, I will do some makeup tutorial and at the same time, i-review ko na rin yung mga products. So using only one brand ng makeup. At ito ay yung Maybelline. Yan. So ang Maybelline po, ang isa sa mga favorite kong products dito sa Philippines o sa mga drugstore na mga brand. So sa madaling makita and very affordable. So start na tayo. Before putting makeups on our face, we need to use muna primer. So, ang nakita ko sa Maybelline ay is the Master Prime. Yan, Maybelline by Face Studio. So, mag-primer muna tayo para maprotektahan ang ating skin. So, this is non-oily and very lightweight lang daw. So, after we put the primer, next naman natin is the liquid foundation. So, meron ako dito na liquid foundation ng Superstay 24 hours full coverage foundation. Yan. So, yan yung aking napili. Actually, yung shade ko is nude. Yun yung usually kong ginagamit. Pero, wala silang stock nun. So, yung pinaka-close to dun sa aking shade ng skin, yung Classic Ivory, number 120. So, try natin kung maganda. So, lagay na lang natin dito sa brush. So, brush. Lagay tayo ng konti. So, apply na natin. So, next, after putting liquid foundation, lagay naman natin yung concealer. I have here Fit Me Concealer in the shade of Fair, number 15. So, yan. So, shade niya is Fair. So, wala rin akong makitang may yellowish na concealer or very light medyo sa aking skin, kundi ito lang Fair. So, pinurchase ko na kasi ito lang naman yung stock nila. So, lagay na natin yung concealer. Using the beauty blender, i-blend natin. Putting liquid, concealer, start na tayo dito sa pag-contour. So, I have here a V Face Duo Stick. Yan, 2-in-1. 2-in-1 na siya. So, meron siyang highlighter and the other side is yung pang-contour. ilagay nyo siya sa
T-zone area, and then sa chin. So, we're done with highlight. So, next naman natin is yung the contour. Yung contour side niya. So, ito siya. Ito yung kulay ng contour. Yan. So, try natin kung ganda. So, next naman natin is syempre yung ating eyebrows. So, I will use Fashion Brow pencil. Yung pencil niya is creamy and then may kasama siyang spoolie. Napakita ko na rin to sa last video ko. So, yan po yung eyebrows. Next naman is the eyeshadow. So, I have here the Nudes na Maybelline. So, after na lagyan ko ng concealer aking eyelid and then nalinis ko na din yung aking eyebrows. So, I'm gonna put eyeshadow. So, ito yung gagamitin kong eyeshadow ng The Nude. Yan. Ito yung gagamitin ko as my base. This one. Gold ba to? Yan. I-add ko dun sa middle ng aking lid. Ewan ko lang kung nakikita nyo yung product kasi yung eyelid ko kasi maiksi lang. Maiksi siya. So, pag nag-close na lang ng eyes, makikita nyo yung product. Mag-apply din ako ng eyeshadow under my eye.
using same color. Then, dun sa may outer part, ay same color din nung nilagay ko dito. I have hyper sharp liner ng Maybelline. Yan. So, ilalagay ko maliit na tungkil lang or na eyeliner dito sa labas ng aking eyes. So, next ko naman ay mascara. I have here 3 mascaras. So, ito yung mga mascara ko dito. Yung isa is, na-feature ko na sa previous video ko, which is yung Hyper Curl Volume Express. And I have here 2 mascaras. Yung bago ng Maybelline, which is yung The Total Temptation. So, I have 2 mascara na Total Temptation. The blue one is waterproof and the pink one is washable. So, same price lang sila. So, gagamitin ko is yung the waterproof. Curl ko na lang yung lashes ko. Then, ang next ko is yung after nung mascara, ang next ko naman is yung blush on. I have here Fit Me blush on in nude shade. So, very, ano lang siya, talagang fit me na fit me. Ang liit-liit lang niya. Lagay na natin. Next naman is the lipstick. So, I have Superstay MAC Ink. Yan. So, in the shade of Lover. So, don't worry kung may mga lagpas. Yan. Ang gagawin ko is, lalagyan ko siya ng concealer. Yan. So, tapos, i-blend ko siya.
Makikita nyo parang lumiit yung lips. So, mag-a-apply ulit ako dun sa loob lang. Lagyan natin ng loose powder. I have here Master Fix by Face Studio Setting and Plus Perfecting Loose Powder. Yan. After na malagay yung, at iset muna natin dyan yung loose powder, and then mag-apply muna tayo ng highlighter. I have here 2 highlighters. One is Master Holographic by Face Studio. Ayan. Face Studio. And the other one is the Master Strobing Stick by Face Studio din. So, mas gagamitin ko yung strobing stick kasi nude siya. Nude na pink. Yan. So, ito siya. Papakita ko sa inyo kung gaano siya ka-impact yung highlight. Nakikita nyo? Ang kintab. Try din natin yung Master Holographic na prismatic highlighter. Ito yung highlighting prismatic. Ayan. Ito yung strobing stick. Para makita nyo yung difference. Yan. So, ito, white na mag-glittery. Then, ito, pinkish. Pinkish nude yung highlight niya. Yan, maganda. So, wanna try this one. So, nag-set na siguro yung loosing powder. Tatanggalin ko na. So, next ko na yung last is yung the strobing stick. Lagay natin dito sa konting-konti lang dito sa nose area. Cheekbone. Ito niyo ulit. Ganda ng effect niya. We're almost done. Ang last na ilalagay na lang natin is yung setting spray. I have Master Fix by Face Studio. Yan. So, ang sabi dito is around 8 to 10 inches away from your face, and then 4 to 6 spray daw. So, shake muna natin. And close nyo yung eyes nyo and mouth. So, yun na. So, yun yung ating makeup for today. So, almost, ang ganda. Almost perfect. I like yung effect ng highlighter. So, maglagay tayo ng konti sa ating shoulder. Niya, guys. Ang ganda ng mga product. Ang review ko naman, so let's review the product. Master Prime ay maganda siya, kaso nga lang amoy parang pentel pen, parang ganun. Amoy pentel pen siya. I'm not sure kung bakit ganun, siguro bago lang, pabubukas lang, na ganun talaga yung ano niya, yung formula niya. Yung ano naman, yung liquid foundation, okay siya. Yung unang apply, mas maputi dun sa skin ko. Medyo nagulat nga ako. Baka hindi na siya nakaset na siya at hindi na siya magbago.
So, yun naman. Nagustuhan ko naman kasi siya. Parang, ano kasi siya, matte. Mabilis siyang mag-set. Ma-absorb ng skin ko. V-face na to. Maganda siya. Creamy yung ano niya, yung content niya. Creamy. So, ma-adjust mo siya. Hindi rin siya ganun kabilis mag-set. Kaya, pwede mo siyang ma-blend. Yung eyeshadow naman, okay siya. Mabilis din siyang ma-blend. Yan. So, hindi siya masyadong pigmented para sa akin. Madali lang siyang i-blend. Pag sinabayan mo siya ng another shade. Yung next naman is yung mascara. Yung mascara, parang hindi naman siya ganun kabilis humaba. Unlike dun sa Hyper Curl na Volume Express. Yung sa Total Temptation, mabango yung ano niya, yung formula niya. Mabango. Para siyang amoy cream, vanilla, ganun. Pero hindi siya masyadong ma-extend yung ano mo, yung eyelashes mo. Para sa akin, hindi siya ganun kabilis. Unlike dun sa Volume Express. Volume ng Hyper Curl ng Maybelline. Ngayon, yung another one, hindi ko naman siya tinry. Ewan ko. Washable siya. So, next time siguro, maybe sa ibang videos ko, gagamitin ko siya. Yung namang Master Fix na Setting and Perfecting Loose Powder, nabili ko nga siya, wala siyang sponge sa loob, or yung bilog na pads, hindi siya included. Hindi ko alam kung ganun talaga yung sa packaging niya. Pero yung pag-apply niya sa skin, madali lang din. Tsaka, very light. Mabilis siyang mag-blend. So, okay to para sa akin. Then, yung blush on ng Fit Me. Ano siya? Hindi ko alam ba't gano'n nakailang apply ako. Hindi siya very pigmented. Hindi agad siya nagkulay sa face ko. Nakailang apply ako bago siya maging visible or maging obvious dun sa cheek ko. Yan. Ilang apply ako bago siya nakita yung color niya. So, next naman is yung the Superstay Matte Ink. Maganda siya. Creamy siya. Creamy. Matte siya pero ma-creamy siya. Hindi siya nag-cracks dun sa lips ko. Yung concealer okay naman siya. Mabilis siyang nag-blend dun sa skin ko. Tsaka, tipid na. Yan. Gusto ko din siya. Hyper Sharp Liner. Yan. Mabilis siyang ma-apply. Mabilis din siyang i-glide dun sa eyelid. Okay siya. Kasi, mabilis siyang matuyo. Kaya maganda. Gusto ko yung ganun. Kasi, diba yung unlike ibang mga eyeliner, pag in-apply mo siya at nadikit yung eyelid mo, kumakalat. Siya hindi. Maganda siya. Nagsiset siya agad dun sa eyelid. Tapos yung last is yung Master Fix na setting spray. Okay siya. Nung unang spray ko, parang mahapdi. Pero nung nag-set na siya, na-absorb na siya ng skin ko, maganda pala yung feeling na parang talagang mararamdaman mo nung kumapit yung mga makeup na in-apply mo sa face. So, yun lang. Yun yung review ko, and then at the same time, tutorial na din para sa inyo at magkaroon kayo ng idea kung ano yung mga products ng Maybelline na gusto nyo ring subukan. So, kung nagustuhan nyo itong video na to at meron kayong mga natutunan, please like and share sa mga friends nyo. And don't forget to hit the notification bell, mag-subscribe kayo para updated kayo sa mga vlogs ko, every videos na i-upload ko. And thank you for watching. See you in my next video. Bye mga amiga!